Ay, patag mga tuski. Hindi final na ko akong buhat hapon. So, taon to sa kondo. Ayo ko sa po ang cleaner sa akong diti. Itong i-order hapon, abot na. Kumarang kita o mga katuski. Ini akong i-otro mga katuski. Ako naging final. Nagtabas ko og rubber. Kanina ko to galingin ko og rubber. Kanina isal og dire sa aning ihang kuan. Ani nga ning guma. Ako siyang gisulob. Sukod aning kanto sukod aning nga kuan. Tapos nag-maom di siya parang gadili siya mabira-bira. Paghapon mga kutuski holbot ra butangan ubol kasil karon ang gita o ako pagkatusi rugby na rugby mga kutuski rugby na akong gipilitan mga obserbahan lumahil lagi ko kutuski nga wala ko gitrisog rugby kahapon dali ra unta kayo. Oh, karon no gahi na kay mga tusyo. Di na mabira. Di na pun maduot ang to sulod di pun mabira ang tus gawas hindi ka pilit kayo ang rugby. Wal ko kana ko na ni gahapon dayon nga mao ako abutang. Mora mo tusyo hindi pakita sa inyo. Hindi review lang tabas ko guma niya ako isal o dire para nga bogong niya ako maiyak gipit lang dayon sa rugby ako di ako dire sa sulod nga dito siya dire sa sulod nga part o tabas niya pag tabas niya gihapon ako og guma ang ngit-ngit gilingin ako gyapon gisulod kay mo dire og ipasulod nako gyapon dire sa ani nga tubo para nga dili siya mabira ugong naman siya magtusik ni kining rubber kining interior sa truck ning interior digit sa truck gitabas kay baga ako dahil gipitan og rugby nung dan na putin ni kay dili siya mabira dali na pud kayo na uga mga katuski ang rugby. Mara naman ito siya akong ipakita lang sa inyo hindi otro nga akong trabaho gapon kay palpak wala akong matiwas gapon kay kaulan temporary lang sa tao dito kay masudan ng tubig ang karburador karon mga na ginayahang may nga magtuskit akong manaliron ako rin siyang palibutan o kung ano ginagmay nga rugby ang palibot ano yung parang bangga sa nilitagit mo tulog yan ako'y laing buhatan nila mga tuski na i-printer niya ito rin nung pergi himo-himo raman yung printer mga tuski printer sa tubig mga tuski kaniya gitulor ako sa gunting kuslot o ako na siya butangan o butangan ako ni hose na magpay-hose nga gagmay mga tuski ni ako ni butangan karon para nga o masudlan siya og tubig moagas ra o matumba-tumba sa tubig dili dito sumusulod ang tubig kay na may hose o hose nga gamay dili basta-basta makasulod ang tubig basta kaning gamay nga hose so muna yung waton karon sige magtusi ha mangita magkuha sa ko hose. Kosong itu sih.
testingan o lanay ang ihan tumoy. Testingan o bumukan ba siya? Ini bubukad ba siya? Ako pagbukat para nga ini sulod ako to rin. Kaning breaker. Kani nga ba nga pili na siya hindi siya basta-basta nga mabira. Nipitan niya ako ng rugby. Yan ang tuski. Ako na siya sulod niya. Na yan. Pagbukaroon ako rin yung tumoy. Ako iwas kalayo. Para nga din ang mabira. So akong tisingan ng tuski sa parang mga karon ako ni siyang lanayon dire dayon ako na yung birahang balik ako ipabuka din mo yan kung paano testingan o pa sa lighter ito sa kung bukat mas maayo pero hindi yun siya mabukat mga katroski ako na lang dito yung pangitaan ng laing bagi sige na ito sa ako sa papukaron dito sa papukaron sa kalayo naramang ito siya parang ipabukat ang tumay kita nyo ito siya bukat na bukat ang tumay ngayon ako na siyang ako na yung pinahon karon dito pinahon ako dos bikas pero ako sanay pagahi umupaw paggahi niya ron na ako pinahon putang ako ragbidaan para nga sigurado din siya nga di mo ariya ito ni Ikyo mang mangagutos sa house no? Bigyan siya ni Ikyo na kuhan sa layo ako siyang para sa later open na yung bangon karoon at kumutangan o pagpik yan umay lang jadi sudah mga kapatid mga puot mga puot sa pagkutang rugby mga pangan eh
pilit siya dito. Mabasa ko dito lang. Ayan. Siya. Ngayon, yung repair. Sutos mo sa tubig. Yung siya, basta-basta masulod. Tubig lagi, basta-basta masulod. Masulod magaling, hinay kayo. Samantala nga diretso sa mga sulod di siya automatic. Yan. Kung sulod ang tubig, maawas po dito. Mayroon na, sa ako na mga ito siya, pili, wala ko gato ko ha. Sa ako na nga, panguna-una. So, dito kayo mga ito siya. Grabe kapilit na. Pupunuhan natin yung dahon. Pupunuhan natin yung dahon. Nandun na yung pang-ag. Ragbiram din. Siyo, may isang pag-usap dito. Ito. Pero man to siya, kung siyang bubuan o rugby, kaning kanto aning tubo, aning palibot yun, bubuan o rugby. Bisan, diri lang sa gawas, nasa solo din na. Kagilan diri. Pero rugby parang pati siya sarado niya siya. Member siya. Keempat, lima, ini kita pun karon ako naglatong nga mauga. Ako na nga idea mga kusi. Pag sa pag-uusol na nito dito. Dili maayo ang resulta. Kuraning kuan pinagalingon nga diskarte. Ya, kung gusto i-boxing okay, hindi na rugby gamitin. So nag-uga-uga ang rugby kung ini na yung pin na ni saya tangan. Okay. Natulak mo uga. Kaya ako ako din kuan. Karay taon.
sila ko sang kuan sa init para nga gahe na butang na urag yung palibot para silbi niya solda ba hindi parang di kasulod ang tubig palibot so gapo ba yapon ipuksihon mga tuski hindi kagahe aning rugby gapo na po sa spawan ng ipuksi pero hindi kauga na aning rugby kanang tuskig na siya pero kung di na magiging mo para tubig pahitan yung rugby okay latos na ito gumauga mga tuski kaya ako yun tutuloy mauga ayan ako daot balik ako niya sa gamay naikon mga kusti sa oranan si bracket back nyo yung punuan ni nailikit no? Kita niyo kasi karami sihag yung side nailikit akong butangan ng bulkasil kasi nupira na siya ini magiging manikir 5 tayo tandong tinggal ako ng bulkasil ito siya bulkasil udang po kanil sila marang pas
May wheel. Baka man siya. Kaya ngarabi mo ito siya. Ngarabi ako libot ah. Palibot. Kaya na. Kaya na siya mo. Yan ang pilit. Kamot. Kamot. Kaya na. Na ay walang tanong pasil ay rugby sa susunod na party na kayo magkasta. So hindi na ako luto mga katuski, hindi na ako ipakita sa inyo ang kwan akong pagtaon ani kaya dali naman pagtaon ako lang ipakita sa inyo akong review ang akong trabaho gapon. Way ayo nga resulta ni otro mga ni karon no rugby ra man day katapat bigo na kaayo. Okay, di lang ko to. Salamat kayo sa inyong pag-uban ka na ko nga kapuntagon. Bye bye at